Welcome back to my channel, OFW Nation. If you are new here, please don't forget to subscribe, to like, and share. And today, we have a new heroes, bagong bayani na mag-share ng kanyang karanasan bilang isang OFW. Kaya i-welcome na natin si Miss Noemi! Bago po kayo mag-OFW, ano yung buhay niyo sa Pilipinas? 7 years ako nagtrabaho sa ospital. Sa Antipolo City Medical Hospital. Dietary staff ako doon, 7 years. 2014, nag-decide akong mag-abroad kasi nag-awol ako doon. Okay, okay. So, yun yung dahilan kung bakit kayo nag-abroad. Yes, kasi wala nang trabaho. So, Oh. kailangan magbumbuhay ng may mga nag-aaral kaya Oo. kailangan Mm-mm. lumayo. Para makapag-aral yung mga anak. So, paano mo nahanap ang trabahong ito? Through agency ba or may nagrekomenda? Yung kapatid ko, may kakilala siya na matanda na kumbaga nagre-recruit. Sabi niya, sige te, sabi niya, gusto mo mag-abroad tayo? Sabi ko, sige, sabi kong ganun sa kanya. Di October, nag-apply na ako ng 2014. So, pagdating ng February 24, flight ko na. Ano yung nararamdaman mo? Siyempre, maiiwan mo yung mga anak mo, tapos Number first one. time mo. So, ano yung tumatakbo sa isip mo? First time ko malayo sa anak ko, lalo na meron akong 4 years old na anak, yung pinakabunso ko. Alam mo ba na yung anak ko, hindi ko siya ginising, yung bunso. As in, umalis ako ng tulog siya. Ang nandun lang na anak ko is yung pangatlo. Yun lang yung umiiyak. Umiiyak ako, pero hindi ko pinapakita kasi pag ako umiyak ng kaharap, hindi na ako aalis. Mm-mm. So, nung nakarating ka na sa bansang Saudi, syempre, first time mo, ano ba yung una mong reaction? Alam mo ba, nung unang dating namin dito sa Saudi ng February 23 or 24 na ng madaling araw, ang lamig, grabe. Hindi namin expect na ganong kalamig ang February. Sabi ko gano'n. Di ba mainit dito? Ba't gano'n? Sobrang lamig. As in, pati sa umaga. Wow. So, oo nga kasi alam natin disyerto siya, mainit. So, hindi mo talaga Diba? expected na ganon siya kalamig. So, first time mo Hindi ba mo, yung makaramdam ng ganon kalamig talaga? oo, gano'n. Gano'n talaga, hindi, gano'n ka makaka-experience ng as in malamig, walang yelo, pero ang lamig, super. So, nasundo ka na, nasa bahay ka na. So, nung sinundo niya ako, syempre hindi mo akalain na pagdating sa bahay, pinakilala ka sa mga kapamilya niya. Tapos sabi niya, pumanik ka muna doon sa kwarto mo, magpahinga ka. Kinabukasan na ako ng umaga magagawin. Ang sistema kasi nung amo ko is hindi marunong mag-English yung amo kong babae. Kaya ang lalaki ang Kinakausap ko. mo. Kinakausap ko. Siyempre, di mo naman akalain na, kasi alam mo ang babae rito selosa. Di kinausap ko yung lalaki, kung anong trabaho ko, ganyan, ganyan, ganito, gagawin ko, ano ba. Sa 1 month, okay pa sila. Okay ang trato nila. Buntis yung amo kong babae, February. Tapos yung mga anak is nagbago. Nagbago yung amo kong babae. As in, hindi mo po na po pwedeng kausapin yung amo mong lalaki. Paano yung sahod mo? Paano kayo magko-communicate? Kasi hindi naman siya marunong mag-English. Makikipag-communicate ka doon sa amo mo, lalaki, kaharap ang babae, kaharap ang mga anak. Nagbago yung amo kong babae nung pagkapanganak niya. Itong amo kong lalaki, nausap niya ako. Sabi niya, dadalhin kita muna doon sa kaibigan ko kasi pupunta kami ng Macau. Dito ko. Yung second amo mo na.
dito niya ako dinala. Siyempre iyak-iyak ako kasi hindi ko siya kilala, eh, Mm, basta na lang mm. ako dinala dito, eh, gano'n. Oo. Then kinuha ako. After 2 months nagbabago na yung amo ko, nagseselos na siya. Nag-aaway na silang parati ng asawa niya. As in away, talagang sigawan. Tapos yung nagsabi ang amo kong lalaki sa'kin na, "Balak kitang ibenta." Sabi niyang gano'n sa'kin. 4 na buwan dinala niya na ako dito. So, ano yung naging reaksyon mo nung sinabi ng amo mo na balak kitang ibenta? Text ako sa mga kakilala ko na nandito mismo sa Saudi. Sabi ko, "Ba't gano'n?" Sabi kong gano'n sa kanya. Sabi niya, "Talagang ganyan 'te." Sabi niya gano'n sa'kin nung kakilala ko dito. Kasi nga walang consequence, kaya gano'n. Ang kontrata dito pagdating dito wala ng ano, silbi. Sabi ko, "Hindi puwede 'yun." And then sinabi ko sa amo ko, "Bakit mo ko binibenta? Ano nagawa akong kasalanan sa inyo?" Sabi kong Mm, gano'n. mm. Sabi niya, "Wala." Sabi niyang gano'n. Ano, nagseselos siya kasi lagi daw sila nag-aaway. "Wala ka namang kasalanan. So 'pag binenta kita," sabi niyang gano'n sa'kin, "bibigyan kita ng pera." So bibigyan kita, sabi niyang gano'n sa'kin, kung 'pag binayaran ako nung kaibigan ko, babayaran kita, sabi ko. Hindi ko pa naman sila din gaano kahit sabihin mo 1 week pa lang ako nagpunta dito. Pero okey naman dito kasi mabait naman. So sa 2 years, nagkaroon lang ako ng problema no kasi February tapos na kontrata ko. Ayaw kong pauwiin. Ngayon sabi ko sa kanya, "Sundin mo yung kontrata. 2 taon lang ang kontrata ko dito sa inyo. Ngayon kung hindi ka susunod sa kontrata, may gagawin ako," sabi kong gano'n. Eh, sabi niya, "Kasi may ikama." Sabi niyang gano'n. Sa ikama daw binabatay. Sabi ko, "Hindi. Kaya nga kami may kontrata dito, eh." Tumawag ako ngayon ng embassy ng Saudi, Mm. sa may Riyadh, sa embassy. Sabi ko, "Di po ba't pagtas ng 2 years dapat po pinauuwi na?" Sabi niya, "Oo." Siyempre ang usapan nun pagtas ng 2 years kong contract, uuwi na ako. Sabi niya, "O sige, sabihin mo, ibigay mo yung number ng amo mo." Boy, tinawagan sila. Mhm. Kinabukasan siyempre kabado ka, eh. Oo. Sabi ng amo kong babae, "Tumawag ka ba sa ambassador?" Sabi ko, "Oo." Kasi sabi ko tapos na ang kontrata ko, eh. Dapat pauwiin niyo na ako. Sabi niya, "O sige," sabi niyang gano'n, "ibibili na kita ng ticket." "Babalik ka pa ba?" Sabi sa'kin gano'n. Sabi ko, "Basta hindi kayo magbabago, babalik ako." Sabi ko gano'n sa kanya, "Sige, for 2 years uli." Sabi Mm. ko, "Sige, bigyan mo lang ako ng 2 months." Bumalik ako dito. Ta's yun, another 2 years, okey naman na sila hanggang ngayon, kaya tumagal ako. And then sana kung magiging okey pa sila kasi nagkakaroon ng problema dito, eh. Nagbago ang lahat. So, hindi na sila tulad ng dati? Hindi na tulad dati yung Hindi, trato sa'yo? hindi naman, Hmm. kumbaga sa akin walang problema. Hmm. Kaya lang dun sa pamilya nila dun sila nagkaroon ng problema. May misunderstanding yung sarili Hmm. nilang pamilya. Ngayon hindi na sila naging okey, naghiwalay na sila. So naghiwalay sila ngayon. Naghiwalay na sila. So, Kasi nung time na saan yun ka ngayon? nagka-COVID Sa ako among parang babae or sa among lalaki? sa Saang lalaki bahay pa rin ka? ako kasi yun ang nagpapasahod sa'kin, eh. So, almost 7 years na pagtatrabaho abroad. Ano yung nasabi mong mahirap na challenge na pinagdaanan mo? Alam mo naman ang pinakamahirap lang na challenge yung mawalay ka sa mga anak mo. Yun lang naman ang number one, eh, at saka yung nagkahiwalay din kami ng asawa ko. In 2 years, isang beses lang siya nakipag-video call sa'kin ta's wala na. Ang isang OFW hindi mo alam kung pag-uwi mo may pamilya ka pang buo o wasak na. Yun yung mahirap kasi ikaw nagsasakripisyo, tinitiis ang mawalay sa mga Lungkot, anak. Pero in the end, ikaw pa rin yung masasaktan. Ikaw na nga yung nagsasakripisyo, ikaw pa yung ay true, masasaktan sa huli. true, tama yun. Pero okey lang yun at least okey naman ako ngayon, eh. Happy ka, at least nandyan sa'yo yung mga Mm, anak mo. oo. Yun yung Oo, nasa importante. akin Ilan yung anak mo? bale 4. So, buwan-buwan ba nagpapadala ka sa kanila? Oo naman.
Oo, nagpapadala ako, halos lahat nga inuubos ko yan. Lahat lahat ng sahod mo na ipapadala mo? Oo, nagtitira lang ako ng ano, pangangailangan ko sa katawan ko, kaysa So dati. so hindi ka nakakapag-ipon? Hindi ako lalo na nung nag-aaral pa ang mga anak ko, hindi ako nakakapag-ipon. May balak Talagang ka bang mag-ipon? meron naman akong balak mag-ipon, pero sa ngayon sa ngayon, ano pa muna, eh, nasi-shorten pa ako kasi nga siyempre yung sahod ko hindi naman gano'n kalaki. Magkano ba yung sahod mo? As in umaano lang ako sa 19,000 or 20. So yun lang, pumapalo lang sa 19 to Oo, 20,000. pag lang 20,000 ang ipapadala mo 19,000, 1,000 lang sa'yo. Yan yung pambili mo ng ano rito, ng gamit mo. Bakit sobrang Kasi laki ako ng ipapadala mo? kasi ako yung bayad ng bahay namin, nangungupahan kasi ako. Okay. So Ako yung lahat ng nagbabayad ng gastusin. Oo, ako yung nagbabayad ng bahay namin, ilaw, tubig, wifi. Magkano ba yung lahat ng gastos sa lahat na? Yung pagkain nila, yung bahay, yung tubig, 17 yata, pati panggas or 18, gano'n. 18. Lahat na yun. Lahat na ng gastusin. Yung Mm. pagkain, kasama din doon. Oo, kasama na yung panggastos nila doon. So 1,000 lang yung bali na titira din sa kanila. Ano yung message mo sa mga anak mo? Naku, ang aking message lang sa aking mga anak, eh, ingatan na lang nila yung sarili nila. Tsaka number 1 lagi ko sinasabi dun sa naiiwan ko, yung bunso, lagi niyang as in mahalin, gano'n. Kasi siya kanya lumaki yun, eh, yung sa 22 years old ko, siya na nagpalaki nun, eh. Ilang taon lang yung 22 ko nun, nasa 15 lang yata, ay 16. Wag mo na akong alalahanin, basta ang inaano ko sa'yo yung kapatid mo, mahalin mo, alagaan mo. Pangatlo, yun talaga yung nag-shoulder nung bunso ko, eh. Okay, Kaya siya talaga yun yung okay. siya nasa-shoulder talaga hanggang ngayon sa bahay, siya lahat nag-aano, nagba-budget ng pera ko, siya. So, anong masasabi mo sa kanya? Anong Alam mo, message mo? ang ano ko sa kanya is talagang nagpapasalamat ako kasi kahit papaano na ganyan siya, nakikinig siya sa'kin. Yun lang ang ano ko sa kanya. Hindi siya yung tipong bata na gaya ko na naging suway sa magulang. So, ano 'Di ba? yung maibibigay mong payo sa mga nagbabalak na magtrabaho abroad? Naku, number 1, lagi niyo ipananalangin ang sarili niyo na sana ang mapuntahan ninyong amo, amo ganyan, manalangin na lang kayo araw-araw. Parang panalangin niyo din bago kayo umalis. Kaya suwertehan na lang talaga. Kaya isa lang ako sa mga suwerteng OFW na talagang nagkaroon ng magandang amo. So, thank you ate sa iyong pagbibigay ng oras. Thank you sa pagbibigay inspirasyon Salamat sa din. amin. Maraming maraming salamat sa iyo. Thank you din. Akala ko naman kasi kanina baka mamaya sa TV mo ako Eh, ipalabas, eh. hindi. Wala tayo niyan. Yung pala yung pala sa YouTube mo ilalagay. Oo, sa YouTube. Sige, salamat din Salamat. po. Bye-bye. Sige, bye. And that's it for today. That's Ate Noemi. Siya ay nagtatrabaho sa bansang Saudi para sa kanyang mga anak. Thank you Ate Noemi sa pagbibigay ng oras and sharing your amazing story tungkol sa pagiging OFW. And sa lahat ng mga new subscribers ko, thank you so much. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please click that button below. Makapanood ka ng mas marami pang amazing stories tungkol sa ating mga OFW. Thank you so much sa lahat ng OFW. Kayo ang bagong bayani namin. I would tell them to, for now, save your money. Don't trust it, even to your husbands, because that's one of my failures.
Don't trust it to anyone. Keep the part of it, save it, and invest it, or do a business when you come home. Don't stay there for too long, and your children will grow without you. And then come home and be with your children and give them the best of everything.